Narito ang kwento ng isang mag-amang mangingisda na hinarap ang isang kakaibang nilalang, isang dayuhang aswang na hindi mo akalain ang tunay na pagkatao. Ano ang nangyari nang magtagpo ang dalawang mundo? Panoorin hanggang sa dulo at tuklasin ang lihim na magbabago sa pananaw mo tungkol sa mga alamat ng Pilipinas. Tahimik ang gabi sa baybayin ng Barangay San Roque. Ang langit ay makulimlim, tila ba nagbabadya ng masamang panahon. Tanging alon at huni ng kuliglig ang maririnig sa paligid. Ang hangin ay malamig at may kakaibang amoy ng alat at putik. Si Mang Ernesto, isang veteranong mangingisda, ay kasamang namamalakaya ang anak niyang si Lando. Tahimik silang nagsasagwan sa gitna ng laot, dala ang lumang bangkang kahoy na ilang ulit ng inayos. Parang iba ang ihip ng hangin ngayon, ani Lando, sa bailingon sa paligid. Nga anak, parang may kakaibang presensyang bumabalot sa lugar, sagot ni Mang Ernesto habang pinipilit ngumiti. Bigla, may tumambad sa kanilang bangka. Isang babaeng nakalutang sa tubig, puting-puti ang balat at mapupulang labi. Basang-basa ito, nanginginig at tila walang malay. Anak, tulungan natin, sigaw ni Mang Ernesto habang agad na iniabot ang kamay sa babae. Hinila nila ito papasok sa bangka. Ang balat ng babae ay malamig, parang yelo, ngunit tila walang sugat. Bigla itong dumilat. Mapupula ang mata, hindi pula ng pagod, kundi pula ng pagkagutom. Napaatras si Lando. Paang mata niya di. Ngunit hindi pa man siya makatapos ng salita, umiti ang babae. Isang ngiting puno ng lihim. Ngiting walang emosyon. Ngiting walang kaluluwa. Dahan-dahan nitong iniunat ang mga daliri. Mahahaba, matutulis at tila hindi na tao. Salamat sa pagsagip, sabi nito sa malamig at paos na tinig. Bilang kapalit ako'y kukuha rin. Biglang bumigat ang hangin. Nagsimulang umalon ang dagat kahit walang bagyo. Ang mga isda sa loob ng lambat ay nagkakandalisaw. Ang liwanag ng buwan ay nawala, natakpan ng biglang ulap. Lumapit ito kay Lando. Hindi siya makagalaw. Parang may kung anong lakas ang pumipigil sa kanyang katawan. Nakita ni Mang Ernesto ang unti-unting pagbabagong anyo ng babae. Ang kanyang buhok ay humaba at naging itim na parang uling. Ang balat ay nagsimulang magbitak. Mula sa mga bitak ay lumalabas ang usok na itim. Isa kang aswang, bulong ni Mang Ernesto. Ang babae ay humalakhak. Isang halakhak na tila sumasabay sa hampas ng alon. Isang tunog na hindi makatao. Isang ingay na bumabalot sa tenga, nagpapahinto ng puso. Hinawakan nito si Lando sa pisngi. Mainit ang kanyang palad, taliwas sa lamig kanina. Mainit na parang baga. Parang apoy na nakabalot sa balat. Napatili si Lando. Ang kanyang mga mata ay pumikit sa sakit. Ngunit sa isang iglap, isang matalim na sibat ang dumaan sa hangin. Tumama ito sa likod ng babae. Tumilapon siya papalayo. Nag-iwan ng bahid ng dugo sa bangka. Si Mang Ernesto ang may hawak ng sibat. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Anak, takbo sa pampang, sigaw niya. Ngunit bago pa sila makalayo, muling tumayo ang babae. Ang sugat sa kanyang likod ay unti-unting nagsara. Ang kanyang ngiti ay mas malawak, mas mabangis. Isa lang sa inyo ang makakaalis, anya. Ang dagat ay biglang naging mapula. Parang dugo ang humahalo sa tubig. Ang mga bituin sa langit ay nawala. At mula sa kailaliman ng dagat may bumubulong. Isang tinig na hindi nila alam kung kanino galing. Ang tinig ay palapit ng palapit. Habang ang babae ay muling lumalapit sa kanila. Unti-unting humuhugis ang kanyang katawan sa isang nilalang na hindi na tao. May pakpak itong naglalakihan. May buntot na parang sa ahas. At mga kuko na kayang punitin ang bangka. Si Lando ay napaluhod. Ang kanyang hininga ay malalim. Ang kanyang katawan ay nanginginig. Samantala si Mang Ernesto ay nakahawak sa isa pang sibat. Ngunit alam niyang isa lang iyon. At ang tanong, sino ang isasagip niya? Si Mang Ernesto ay napatingin sa anak. Si Lando, ang kanyang dugot laman. Tila huminto ang oras sa kanyang paligid. Ang tunog ng alon ay nawalan ng saysay. Ang halakhak na nilalang ay unti-unting lumalakas. Parang tinik na dumudurog sa kanyang pandinig. Humigpit ang hawak niya sa sibat. Alam niyang wala siyang oras para mag-isip. Isang maling galaw at pareho silang mawawala. Tumalon siya mula sa bangka.
At hinarang ang nilalang sa pagitan nila ni Lando. Kung may kukunin ka ako na lang, sigaw niya. Isang sigaw na may tapang. Ngunit may bahid ng takot at sakripisyo. Ngumiti ang nilalang. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim. Matamis ang sakripisyo, sabi nito. At bigla siyang sumugod. Ang pakpak nito'y humampas sa tubig. Nagbuhos ng alon na muntik nang tumabon sa bangka. Ang sibat ay binitawan ni Mang Ernesto. Tumama ito sa dibdib ng nilalang. Isang matinis na sigaw ang umalinggaw-ngaw. Ang dagat ay biglang lumiwanag. Ang katawan ng aswang ay nagsimulang manginig. Parang natutunaw sa sarili nitong balat. Ang kulay pula ng tubig ay unti-unting nawala. Ngunit kasabay ng pagkawala ng nilalang, ay ang pagbagsak ni Mang Ernesto sa tubig. Sigaw ni Lando habang sinusubukang abutin siya. Ngunit ang katawan ng kanyang ama ay mabilis na nilamon ng alon. Naiwang mag-isa si Lando sa gitna ng dagat. Hawak ang isang basang damit ng kanyang ama. Tahimik ang paligid. Wala nang sigaw, wala nang halakhak. Tanging ang huni ng malamig na hangin ang kasama niya. Sa gabing iyon, may isang ama ang naglaho sa karimlan. At isang anak ang nagising sa katotohanang hindi lahat ng nilalang sa dagat ay nangangailangan ng saklolo. Minsan, ang tinulungan mo, ang siya pa palang sisira sa iyong mundo. Pagdating ni Lando sa pampang, basang-basa ang kanyang katawan. Puno ng asin ang kanyang balat. At ang kanyang mga kamay ay nanginginig pa rin. Walang imik ang mga tao sa baryo nang makita siyang mag-isa. Ang matandang si Aling Rosa ang unang lumapit. Asan si Ernesto? Tanong nito habang hawak ang rosaryo. Hindi nakasagot si Lando. Tumulo na lang ang luha sa kanyang mga mata. Sabay sabing kinuha siya ng hindi tao. Nagkatinginan ang mga matatanda sa paligid. Parang may alam sila. Parang matagal na nilang naririnig ang kwento. Ngunit walang may lakas ng loob na magsalita. Kinabukasan, nagpunta si Lando sa lumang kuweba sa gilid ng bangin. Ito raw ang lugar kung saan itinatapon ang mga gamit ng nawawala sa dagat. Bitbit niya ang natirang damit ng kanyang ama. Tahimik ang paligid. Ang mga puno ay nakatungo. Ang hangin ay malamig at mabigat. Biglang may narinig siyang bulong. Mahina. Malalim. Parang tinig ng kanyang ama. Anak ti. Napalingon si Lando. Walang tao. Tanging ang hangin lang ang gumagalaw. Ngunit sa anino ng kuweba, may nakita siyang hugis. Parang tao. Pero baluktot ang katawan. At may mahabang buhok. Dahan-dahang lumabas ito sa dilim. Ang balat ay putla. Ang mga mata ay mapula. At sa kanyang kamay hawak ang sibat ni Mang Ernesto. Balik ka na, sabi ni Lando. Habang unti-unting umatras. Ngunit mumiti lang ang nilalang. Hindi na siya babalik. At ikaw ang susunod. Tumakbo si Lando. Tumakbo pabalik sa baryo. Habang ang huni ng halakhak ay sumusunod sa kanya. Mula noon, walang sinuman ang nangahas pumalaot kapag madilim ang langit. At sa tuwing may nawawala sa dagat, tanging isang tanong lang ang gumugulo sa isipan ng mga taga-barangay. Sino ang susunod na magsasagip? Sa isang dayuhang hindi dapat sinagip. Lumipas ang mga buwan. Ngunit nanatiling sariwa sa isipan ni Lando ang gabing iyon. Ang mata ng nilalang. Ang halakhak sa dilim. At ang sibat ng kanyang ama na ngayon ay hawak ng halimaw. Hindi siya mapakali. Bawat hampas ng alon sa gabi ay parang tinig na humihila pabalik sa kanya. Bawat tunog ng hangin sa bintana ay tila paghinga ng nilalang na hindi nawala. Isang gabi, habang ang buong baryo ay tahimik. Nagising si Lando sa isang tunog. Mahinang kaluskos mula sa labas ng kanyang kubo. Dahan-dahan siyang tumayo. Kinuha ang gulok sa ilalim ng kama. Lumapit siya sa bintana. Doon niya nakita. May isang aninong nakatayo sa gilid ng kanilang bakuran. Maliit, payat, nakatalikod. Ngunit nang humakbang ito, parang wala itong timbang. Parang hindi lumalapat sa lupa. Lumabas si Lando. Pigil ang hininga. Mabigat ang bawat hakbang. Tao po, bulong niya. Walang sumagot. Biglang lumingon ang anino. Isang bata. Puting-puti ang mata.
At sa kanyang bibig may bakas ng dugo. Bago pa makagalaw si Lando, narinig niya ang tinig ng kanyang ama. Mula sa likod ng puno ng mangga. Anak, tumakbo ka. Parehong tinig. Parehong boses. Ngunit ang damdamin ibang-iba. Paglingon niya, wala ng tao. Wala na rin ang bata. Tahimik ulit ang paligid. Ngunit sa lupa may iniwang marka. Isang bakas ng paa. Maliit. Ngunit may matutulis na kuko. At sa tabi nito, may patak ng dugo. At ang dulo ng isang sibat na yari sa buto. Doon lang naunawaan ni Lando. Hindi pa tapos ang gabi. At sa lugar na ito, ang mga nilalang ng dilim ay hindi basta nawawala. Kinabukasan, lumapit si Lando sa matandang mangkukulam ng baryo, si Kaitang. Isang babae na bihira lumabas. Ngunit kilala sa kanyang koneksyon sa mga nilalang ng kadiliman. Pagpasok niya sa kubo, mabigat ang hangin. Amoy insenso. Amoy dahon na sinunog. At sa gitna ng silid, nakatayo si Kaitang. Parang matagal nang hinihintay ang pagdating ni Lando. Alam ko na, ani Kaitang, hindi man lamang tinanong kung bakit siya naroon. Nakita ka na nila. Binigyan ka na ng marka. Napakunot noo si Lando. Ano nang ibig mong sabihin? Tumango si Kaitang. At marahang hinawi ang mangilan-ngilang alikabok sa isang lumang salamin. Ito ang salamin ng pagpapakita, anya. Makikita mo rito hindi ang nakaraan, kundi ang itinatago ng kasalukuyan. Lumapit si Lando. Tiningnan ang salamin. At sa isang iglap, nakita niya ang sarili niya. Hindi sa anyo niyang kilala, kundi may marka sa dibdib. Isang hugis mata, na parang nakatitig sa kanyang kaluluwa. Anak ng dagat ang tumawag sa'yo, sabi ni Kaitang. At kapag pinili mong huwag sumagot, hahanapin ka nila sa panaginip. Sa bawat patak ng ulan. Sa bawat hampas ng alon. Napalunok si Lando. Paano ko sila mapipigilan? Kumuha si Kaitang ng maliit na supot. Sa loob ay may 3 bagay. Isang buto ng pating. Balat ng ahas. At isang piraso ng lubid na yari sa hibla ng bangka. Ito ang pananggalang. Hindi ka nila mahahawakan kung suot mo ito. Pero tandaan mo hindi sapat ang pagtatanggol. Dapat mong harapin ang tinatawag mong takot. Umuwi si Lando ng may baon na kaba. Alam niyang hindi na ito tungkol lamang sa kanyang ama. Alam niyang may mas malalim na dahilan kung bakit siya ang pinili. At sa unang patak ng ulan ng gabing iyon, may narinig siyang muli. Isang tinig. Mahinang-mahina. Halos bulong. Bumalik ka sa laot. Isang buhay pa ang hinihintay. Lumakas ang ulan. Ang bubong ng kubo ni Lando ay tila binabayo ng mga daliri ng daan-daang nilalang. Ang apoy sa kanyang lamparang digas ay bahagyang gumalaw. Parang may humihinga sa loob ng silid. Muli niyang narinig ang bulong. Mas malinaw. Mas malapit. Bumalik ka sa laot, Bitbitin mo ang marka. Tumayo si Lando. Isinuot ang pananggalang na bigay ni Kaitang. Itinali sa kanyang baywang ang lubid na hibla ng bangka. Isinilid sa kanyang bulsa ang buto ng pating at balat ng ahas. Lumabas siya sa ulan. Ang bawat hakbang ay mabigat. Ang putik ay kumakapit sa kanyang paa. Ang langit ay halos itim. At ang hangin ay malamig na parang hininga ng bangkay. Nang makarating siya sa dalampasigan, nandoon pa rin ang lumang bangka ng kanyang ama. Nakadaong. Parang naghihintay sa huling sakay. Sumakay si Lando. Humawak sa sagwan. Tumingin sa malawak at madilim na dagat. Walang atrasan, bulong niya sa sarili. Sagutin ko na ang tawag. Habang palayo siya ng palayo sa pampang. Ang hangin ay tila bumibigat. Ang dagat ay nagiging salamin. Walang alon, walang ingay. Hanggang sa makarating siya sa kalagitnaan ng karagatan. Doon, sa ilalim ng buwan, biglang lumitaw ang mga aninong nakalutang sa tubig. Una ay 1. Tapos 2. Hanggang sa maging 5. Pawang mapuputi ang balat. May mata ngunit walang itim na bilog. Isa sa kanila ay lumapit.
Ang kanyang anyo ay pamilyar. Ang mukha. Mukha ng kanyang ama. Ngunit malamig ang mga mata nito. Walang alaala. Walang damdamin. Anak T. Si Lando ay napaatras sa bangka. Hindi ka na ang tatay ko. Isa ka na sa kanila. Ngumiti ang nilalang. Hindi mo pa alam ang totoo. Hindi nila ako kinuhad. Ako ang pumili. Napakuyom si Lando sa sagwan. Hindi totoo yan. Anak, muling bulong ng nilalang. Ipinanganak ka sa dagat, T. Hindi ka isa sa kanila. Isa ka sa amin. Nanlamig si Lando. Parang lumubog sa yelo ang kanyang puso. Ang mga salita ng nilalang ay pumaloob sa kanyang isip. Paulit-ulit. Bumabasag sa mga alaala ng kanyang pagkabata. Ano nang ibig mong sabihin? Anong, isa ako sa inyo? Ang nilalang na may mukha ng kanyang ama ay lumapit pa. Ang kanyang anyo ay unti-unting nagiging malinaw. Hindi na ito parang bangkay. Hindi na rin ganap na tao. Kalahati nilalang ng dagat. Kalahati tila ginawang balat ang pagkatao. Tandaan mo ang gabing iyon. Bata ka pa lamang. May bagyong hindi pinangalanan. Naipit ang bangka natin sa gitna ng alon. Napalunok si Lando. Bahagyang lumitaw sa kanyang alaala ang malamig na tubig. Ang sigawan ng mga mangingisda. Ang dagundong ng kulob. Ako'y tinawag pinili. Upang mailigtas ka. Kapalit, ako'y naging isa sa kanila. Ngunit ikaw. Ikaw ang anak ng dalawa, isang mortal at isang nilalang. Biglang humampas ang hangin. Umangat ang tubig. Ang dagat ay tila nabuhay. At sa paligid ni Lando ay nagsimulang lumitaw ang mga aninong hugis tao. Ang kanilang balat ay parang perlas. Ang mga mata ay kasing lalim ng karagatan. Anak ng tubig. Panahon na para pumili ka. Bumalik sa lupa, kalimutan ang lahat. O lumusong sa kailaliman, kilalanin kung sino ka talaga. Si Lando ay napatingin sa paligid. Sa dilim ng dagat. Sa kalangitang walang bituin. At sa nilalang na may mukha ng kanyang ama. Mukha ng sakripisyo. Tumibok ang kanyang puso. Malakas. Mabilis. At sa isang iglap. Isinawsaw niya ang kanyang kamay sa tubig. Ang tubig ay hindi malamig. Hindi rin ito mainit. Ito ay parang dugo. Mainit, buhay at may tinig. At sa ilalim ng bangka, isang pinto ng liwanag ang bumukas. Parang iniimbitahan siya. Parang inaanyayahan. Na muling isilang. Huminga ng malalim si Lando. Ang paligid ay tila tumigil. Walang hangin. Walang ingay. Tanging pintig ng kanyang puso ang naririnig. Tumingin siya sa langit. Hinahanap ang liwanag ng mga tala. Ngunit wala. Parang tinakpan ng langit ang lahat ng sagot. Muling bumaling ang tingin niya sa nilalang. Sa mukhang parang kanya. Ngunit hindi na rin ganap na kanya. Kung tatahakin ko ang daan na ito. Ano ang kapalit, tanong niya. Kalayaan, sagot na nilalang. O kasinungalingan. Isa lang ang totoo, hindi ka na makakabalik sa dati. Tumingin si Lando sa kanyang kamay. Sa balat na unti-unting nagbabago. Nagiging mas mapusyaw. Mas malamig. Parang tinatanggap na niya ang simula ng pagbabago. Paano kung ayaw ko? Paano kung piliin kong maging tao pa rin? Ngumiti ang nilalang. Isang ngiting hindi masaya, kundi malungkot. Kung pipiliin mong manatili sa lupad, hahanapin ka pa rin nila. Ang marka ay hindi nabubura. Muli narinig niya ang bulong. Ngunit sa pagkakataong ito, galing ito sa mismong ilalim ng dagat. Mas marami. Mas sabay-sabay. Parang tinig ng daan-daang kaluluwang nananawagan. Halika na, T. Halika na, T. Ikaw ang huling bahagi ng panata naming hindi natapos. Napapikit si Lando. Ang hangin ay humigpit. Ang bangka ay nagsimulang umalon. Hindi dahil sa bagyo, kundi dahil sa dami ng nilalang sa ilalim. Binuksan niya ang mga mata. Tiningnan ang liwanag sa ilalim ng tubig. At sa huling sandali, bago siya magpasya, bumulong siya sa sarili.
Huwag mo nang hanapin ang liwanag. Kung ang dilim ang tunay mong tahanan. At tumalon siya. Hindi bilang tao. Hindi bilang halimaw. Kundi bilang anak ng dalawang mundo. Na muling isinilang sa gitna ng karagatan. Pagkalusong ni Lando sa tubig. Agad siyang binalot ng kakaibang init. Hindi ito apoy. Hindi rin ito aliwalas. Ito ay parang yakap ng daang taong pananabik. Parang yakap ng ina na matagal nang nawalan ng anak. Ang kanyang mata ay dumilat sa ilalim. Hindi siya nalunod. Hindi siya nasamid. Nakakahinga siya. Na para bang sa tubig siya unang huminga. Sa paligid. Lumitaw ang mga nilalang. Hindi na sila mukhang halimaw. Ang kanilang anyo ay maladiwi ng nilalang ng dagat. May mga palikpik sa braso. Ang kanilang buhok ay animoy alon na sumasayaw. Ang kanilang mga mata ay mapayapa. Ngunit may lalim na hindi kayang abutin ng sinuman sa lupa. Maligayang pagbalik, Lando. Wika ng pinakamatanda sa kanila. Ang huling tagapagmana ng tipan. Mula sa gitna ng liwanag, lumutang ang isang korona. Hindi yari sa ginto. Hindi rin sa pilak. Ito ay gawa sa ngipin ng buwaya. Mga perlas ng pusod ng dagat. At ugat ng pinakamatandang punong bakawan. Panahon na. Sambit ng nilalang na dati mukha ng kanyang ama. Ipinanganak ka upang pagsamahin ang dalawang daigdig. Hindi para sirain. Kundi para maging tulay. Dahan-dahang kinuha ni Lando ang korona. Sa oras na iyon, ang kanyang balat ay tuluyang nabalutan ng makintab na pilak. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag. At sa kanyang likod, lumitaw ang mga palikpik ng isang nilalang ng karagatan. Tumahimik ang paligid. At sa katahimikan, narinig niya ang sarili. Ngunit mas malalim, mas matatag. Hindi ako tao. Hindi rin ako halimaw. Ako si Lando. Anak ng bagyo. Tagapagbantay ng hangganan. At sa gabing iyon, habang ang mundo sa lupa ay mahimbing na natutulog, sa kailaliman ng dagat, isang bagong alamat ang isinilang. Isang kwento ng mag-amang mangingisda, na minsang tumulong sa isang dayuhang aswang. At natuklasan, na ang dugo nilang sinumpa, ay dugong hinirang din pala. Mula sa kailaliman, sumiklab ang liwanag na hindi abot ng araw. Ito ay hindi apoy. Hindi rin elektrisidad. Kundi liwanag na nagmumula sa mismong puso ng dagat. Sa gitna ng mga nilalang, si Lando ay nakatayo. Hindi na bilang mortal, kundi bilang bagong tagapag-ingat ng lihim ng karagatan. Ngunit sa bawat kapangyarihan, may kapalit. At ang kapalit ay ang tuluyang paglisan sa buhay na dati niyang kilala. Sa Pampang, ang baryo ay nagising sa alon ng isang kakaibang bagyo. Walang ulan. Walang kulog. Ngunit ang dagat ay tila sumasayaw. Parang may ipinagdiriwang. Ang bangka ni Lando. Natagpuang nakaangkla pa rin sa dalampasigan. Walang tao. Walang bakas ng kaguluhan. Tanging isang marka lamang ang naiwan sa loob. Hugis mata. Nakasulat sa asin. At nabubura ng bawat hampas ng alon. Si Kaitang. Tahimik lang na nakatingin sa dagat. Alam niyang natupad na ang hula. Alam niyang hindi na babalik si Lando. At hindi na rin niya kailangan pang bumalik. Sa mga susunod na taon, may mga kwento ng mga mangingisdang nailigtas mula sa malalakas na alon. Ng mga batang nawawala ngunit biglang sumusulpot sa Pampang. Ligtas. At may ngiting parang galing sa panaginip. Laging may nagsasabing may aninong umaalalay sa mga bangka sa gabi. Na tuwing kalmado ang tubig kahit may bagyo. Parang may isang nilalang na binabantayan ang lahat mula sa ilalim. At sa bawat kwento, isa lang ang paulit-ulit na pangalan. Lando. Ang anak ng dagat. Ang magiting na tagapagbantay. Na minsang tinawag na tao. Ngunit piniling yakapin ang lihim ng kanyang lahi. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Lando ay naging alamat sa buong baybayin. Pinag-uusapan ng matatanda sa mga salu-salo. At isinasalaysay ng mga bata sa ilalim ng buwan. Minsan, may mga mangingisdang nag-uulat ng kakaibang liwanag sa gitna ng dagat.
Maliwanag, malamlam at puno ng pag-asa. Parang ilaw ng isang tahanan na nag-aabang sa kanyang pagbabalik. Ngunit kahit gaano pa kalakas ang alon, hindi na muling nakita si Lando sa ibabaw ng tubig. Para siyang alon na sumalubong sa hangin. Bigla naglaho. Ngunit iniwan ang kanyang bakas sa puso ng mga tao. At sa mga gabing tahimik, kung saan ang hangin ay malamig at ang buwan ay bilog na bilog. May mga nakikinig sa hangin. At naririnig ang bulong ng dagat na tila nagsasabi. Hindi siya nag-iisa. At hindi ka rin. Sapagkat ang dagat ay may mga lihim na taglay. Mga kwento ng katapangan, pag-ibig at sakripisyo. At si Lando, ang mag-amang mangingisda, ay naging simbolo ng pagtanggap sa mga lihim na ito. Hanggang sa muling pagkikita. Sa gitna ng alon at hangin. Magpapatuloy ang kwento niya. Isang kwento ng tapang at pag-asa. Na kahit sa dilim ng gabi, may liwanag na naghihintay sa mga pusong handang tumanggap. Sa paglipas ng mga taon, ang mga tao sa baryo ay nagpatuloy sa kanilang pamumuhay. Ngunit sa puso ng bawat isa, naroon ang alaala ni Lando. Ang mangingisdang sumagip at naging tagapangalaga ng dagat. Minsan, sa dapit-hapon, may mga kabataan na nakarinig ng mahinang himig mula sa dagat. Parang awit ng isang nilalang na naghahanap ng tahanan. Ang mga matatanda ay ngumiti na lang. Alam nila na iyon ang tinig ni Lando. Na kahit wala na sa paningin, ay buhay pa rin sa kanilang mga puso. Sa bawat pagsikat ng araw, sa bawat hampas ng alon, patuloy ang kwento ng mag-amang mangingisdang. Nagsakripisyo para sa isang dayuhang aswang. At natuklasan ang tunay na diwa ng pag-ibig at tapang. Sa pagitan ng tao at nilalang ng dilim. At sa bawat gabi na tahimik ang dagat. May mga mata na nagmamasid mula sa kailaliman. Hindi mapakali. Parang naghihintay sa pagbabalik ni Lando. Minsan, may mga bangkang naglalayag sa malalim na bahagi ng dagat. Ang bumabalik ng walang tao. Ngunit may bakas ng isang pakpak na nagkikislapan sa buwan. Sinasabing iyon ay hudyat. Na si Lando ay patuloy na nagbabantay. Hindi lamang bilang anak ng tao, kundi bilang tagapangalaga ng hangganan ng dalawang mundo. At habang buhay, ang kwentong iyon ay babalot sa mga alon. Magiging hangin sa mga gabi. At mananatili sa puso ng mga mangingisdang Pilipino. Bilang paalala na kahit sa dilim, may liwanag na hindi kailanman mawawala. Sa paglipas ng mga dekada, naging bahagi na ng kultura ng baryo ang kwento ni Lando. Ipinapasa-pasa mula sa matatanda hanggang sa mga bata, na may paggalang at pagkilala sa kanyang sakripisyo. Tuwing may bagyong dumaraan, at ang dagat ay nagngangalit, pinaniniwalaan ng mga taga-baryo na si Lando ang nagbabantay. Nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga mangingisdang nalalagay sa panganib. At sa mga gabi kung kailan ang buwan ay malinaw at mataas, may mga aninong naglalakbay sa dalampasigan. Na tila naghahanap ng kanyang presensya. Isang paalala na ang kwento ng mag-amang mangingisda ay hindi natatapos. Bagkus, patuloy na umuukit ng alamat sa puso ng bawat Pilipino. At sa bawat pag-ikot ng panahon, nagiging mas malalim ang kahulugan ng kwento ni Lando. Hindi lamang siya isang alamat ng aswang o mangingisdang naglakas loob, kundi isang simbolo ng katatagan, ng pagmamahal sa pamilya, at ng pagtanggap sa mga misteryo ng buhay. Hanggang sa dumating ang araw na ang dagat at lupa ay muling magsasanib. At ang mga lihim ng dalawang mundo ay ilalahad ng buong tapang. Doon, sa gitna ng hangin at alon, muling maririnig ang tinig ni Lando. Isang paanyaya para sa mga pusong handang tumanggap. At maging bahagi ng isang kwentong higit pa sa imahinasyon. Isang kwento ng tunay na pagkatao at kapangyarihan. At sa gabing iyon, habang ang buwan ay nakatanaw sa malawak na dagat, bawat alon ay nagdadala ng isang pangako. Na ang kwento ni Lando ay magpapatuloy. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Sa mga susunod na henerasyon, ang pangalan ni Lando ay patuloy na sinasambit. Hindi bilang takot kundi bilang pag-asa. Isang paalala na sa bawat dilim, may liwanag na nagmumula sa tapang at puso. Sa mga baybayin ng Pilipinas, may mga mangingisdang nakararamdam ng presensya niya. Parang isang anino na nagbabantay.
na nagbibigay ng lakas sa mga oras ng panghihina. At sa bawat pagtahak ng bagong henerasyon. Nariyan ang kwento ni Lando. Na hindi lamang kwento ng isang aswang. Kundi kwento ng mag-amang mangingisdang nagligtas at nagmahal. At ng isang tao na tumanggap sa kanyang tunay na sarili. At nagtagumpay sa gitna ng dilim at liwanag. Sa bawat pagsikat ng araw. Sa bawat hampas ng alon sa baybayin. Nananatili ang diwa ni Lando. Hindi na siya isang tao lamang. Kundi isang alamat na nagbibigay inspirasyon. Sa mga kwento ng matatanda. Sa mga awitin ng mga mangingisda. Naroon ang kanyang pangalan. Isang paalala na sa mundo. May mga bagay na lampas sa pangkaraniwang mata. At habang umiikot ang mundo, patuloy ang kanyang paglalakbay. Sa pagitan ng lupa at dagat. Sa pagitan ng tao at nilalang. Si Lando, ang anak ng dalawang mundo, ay mananatiling buhay sa puso ng mga tao. Hanggang sa huling alon ng dagat. At sa bawat gabi na payapa ang dagat. May bulong na dumarampi sa hangin. Mga kwento ng mag-amang mangingisdang matapang. Na sumagip at nagligtas ng isang dayuhang aswang. Ang kwento ni Lando ay hindi nagwakas. Ito ay patuloy na bumubuhay sa puso ng bawat Pilipino. Sa bawat paghinga ng hangin. Sa bawat sigaw ng alon. Naririnig ang kanyang pangalan. Isang alaala ng tapang, sakripisyo at pagmamahal. Hanggang sa muling pagkikita. Sa gitna ng hangin at dagat. Ang alamat ni Lando ay magpapatuloy. Isang kwento ng liwanag sa gitna ng dilim. At ng pag-asa na hindi kailanman mamamatay. Sa bawat pag-ikot ng panahon. Ang mga kwento ni Lando ay lumalaganap. Hindi lamang sa kanyang baryo. Kundi sa buong baybayin ng Pilipinas. Mga mangingisdang naglalayag sa gabi. Ay nagsasabing nararamdaman nila ang kanyang presensya. Isang gabay na hindi nakikita. Ngunit laging nararamdaman sa bawat hampas ng alon. At sa mga sandaling tahimik ang dagat. At ang buwan ay nakasilip sa kalangitan. Naririnig nila ang mahinang bulong. Isang paalala mula kay Lando. Na kahit sa gitna ng dilim, may pag-asa at liwanag na naghihintay. Sa pagdaan ng mga taon, ang mga mangingisda ay nagturo sa kanilang mga anak. Napakinggan ang kwento ni Lando. Upang maipasa ang tapang at kabutihan. Na nagmula sa isang simpleng mag-amang mangingisda. Sa bawat hating gabi, kapag tahimik ang dagat at malamig ang hangin, may mga taong naglalakad sa baybayin. Naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. At naririnig ang tinig ni Lando. Nagpapalakas at naggagabay sa mga nawawala. Hindi siya naglaho. Kundi naging bahagi ng bawat alon. Ng bawat hangin. At ng bawat puso na naniniwala sa kababalaghan. At sa kapangyarihan ng pagmamahal at sakripisyo. At sa bawat pagsapit ng gabi. Kapag ang mga bituin ay kumikislap sa kalangitan. Naririnig pa rin ang mga kwento tungkol kay Lando. Isang tao na naglakbay sa pagitan ng dalawang mundo. At tinanggap ang kanyang tadhana ng buong tapang. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo. Ng pag-asa sa gitna ng dilim. Ng lakas sa oras ng panghihina. At ng liwanag na hindi kailanman mawawala. Sa puso ng bawat mangingisdang Pilipino. Si Lando ay buhay. Isang alamat na patuloy na bubuo ng kasaysayan. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Lando ay naging inspirasyon sa marami. Nagpatibay ito sa loob ng mga tao. Na kahit sa harap ng takot at panganib, may tapang na lumalaban at pag-ibig na nagtutulay sa pagitan ng mundo. Sa bawat pag-ikot ng araw at gabi, ang dagat ay patuloy na humahalik sa baybayin. At sa bawat hampas ng alon, naririnig pa rin ang bulong ni Lando. Isang paanyaya upang magtiwala. At yakapin ang mga lihim na dala ng buhay. At kahit saan man dalhin ng hangin at alon ang mga mangingisda, hindi mawawala ang alaala ni Lando. Ang anak ng dagat at tao. Na nagbigay ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa bawat umaga na sumisikat ang araw. Naririnig ng mga mangingisdang naglalayag ang mga kwento ni Lando. Mga kwentong puno ng tapang, pag-asa at pagmamahal. Mga kwentong nagpapaalala na sa likod ng dilim. May liwanag na naghihintay na sumilay. Kahit hindi na siya muling nakita sa ibabaw ng tubig.
Ang kanyang diwa ay nananatili. Isang gabay sa bawat puso na naliligaw. At isang paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagmamahal. At pagtanggap sa sariling pagkatao. At sa bawat alon na sumasalubong sa dalampasigan. Isang lihim ng ngiti ang sumasabay. Dahil alam nila na si Lando ay patuloy na nagbabantay. Hanggang sa huling hininga ng dagat at hangin. Habang dumaraan ang mga panahon, ang kwento ni Lando ay nagiging bahagi na ng mga paniniwala at tradisyon. Sa bawat salin ng henerasyon, mas lumalalim ang kahulugan nito. Hindi lamang bilang isang alamat, kundi bilang isang paalala ng katatagan at pagmamahal. Sa mga gabi na tahimik ang paligid, may mga nakaririnig ng mahinang himig mula sa dagat. Isang awit na puno ng pag-asa, na nagmumula sa puso ni Lando. Ang mangingisdang hindi kailanman iniwan ang kanyang bayan. Kahit siya ay naging bahagi na ng tubig at hangin. At sa bawat pagsikat ng araw, ang kwento ni Lando ay patuloy na naglalakbay. Nagbibigay liwanag sa madidilim na sulok. At nag-uugnay sa puso ng tao sa misteryo ng mundo. Sa bawat patak ng ulan at bawat simoy ng hangin, dumarating ang paalala mula kay Lando. Na ang katapangan at pagmamahal ay walang hanggan. Sa mga baybayin ng Pilipinas, maririnig ang mga kwento ng mangingisdang sumagip. At ng nilalang na dayuhan na hindi tunay na halimaw. Kundi isang kaibigang naglalakbay sa pagitan ng dalawang mundo. At habang ang dagat ay patuloy na humahalik sa dalampasigan, ang mga puso ng tao ay patuloy na umaasa. Na sa kabila ng dilim, may liwanag na magtatanglaw. At isang kwentong magpapatuloy. Hanggang sa huling hininga ng panahon. Sa mga tahimik na gabi, kapag ang mga bituin ay naglalaro sa kalangitan, naririnig ang mga bulong ng dagat. Mga kwento ni Lando na patuloy na bumabalot sa hangin. Ang kanyang pangalan ay naging isang awit. Isang pangako ng pag-asa at lakas. Na kahit sa gitna ng mga panganib, may tapang na nagmumula sa puso ng tao. At sa bawat pagsapit ng bukang liwayway, ang liwanag ng araw ay sumasalamin sa mga alon. Parang sinasabi ng dagat, na ang alamat ni Lando ay buhay na buhay. At hindi kailanman mawawala sa alaala ng mga Pilipino. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Lando ay naging ilaw para sa mga naliligaw. Sa bawat paglalayag ng mga mangingisda sa malalalim na tubig, nararamdaman nila ang kanyang presensya. Isang gabay sa gitna ng unos at dilim. Hindi lamang siya alamat o kwento sa gabi, kundi isang paalala ng tapang at pagmamahal na walang hanggan. Na sa kabila ng lahat ng pagsubok, may liwanag na patuloy na nag-aalab sa puso ng tao. At habang ang dagat ay patuloy na humahalik sa dalampasigan, ang alaala ni Lando ay mananatiling buhay. Isang simbolo ng pag-asa at ng walang hanggang kwento ng pagkatao. Sa bawat hamon na dala ng panahon, ang mga tao sa baybayin ay patuloy na nagtutulungan. Pinapanday ang kanilang lakas at tapang, na parang apoy na hindi kailanman mapapatay. At sa gitna ng bawat pagsubok, naroon ang alaala ni Lando, na nagsisilbing gabay at inspirasyon. Isang paalala na kahit ang pinakamadilim na gabi, ay may bukang liwayway na naghihintay. Kaya sa bawat hininga ng hangin, sa bawat agos ng dagat, patuloy na sumisigaw ang kwento ni Lando, na ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso. At ang pag-ibig ay walang hanggan. At habang umiikot ang mundo, ang mga alon ay nagdadala ng mga bagong kwento. Ngunit ang kwento ni Lando ay mananatili. Isang walang hanggang paalala, na sa pagitan ng tao at misteryo, ay may tulay na gawa sa tapang at pagmamahal. Sa bawat paghinga ng hangin at halik ng dagat, naroroon ang kanyang espiritu. Isang bantay ng baybayin. Isang ilaw sa dilim, na patuloy na nagbabantay sa mga pusong nangangailangan. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, ang kwento ni Lando ay patuloy na bubuhay. Isang alamat ng pag-asa, at ng di matitinag na lakas ng loob. Sa bawat pagsikat ng araw, ang mga tao sa baybayin ay nagbubundi ng buhay. Dala-dala ang alaala ni Lando, na nagsilbing gabay sa kanilang paglalakbay. Sa bawat hininga ng hangin, at sa bawat hagod ng alon, naririnig ang paanyaya ni Lando,
na magpatuloy sa pagharap sa hamon. At huwag matakot sa dilim ng mundo. Kahit anong mangyari, ang kanyang kwento ay mananatili. Isang ilaw sa puso ng bawat Pilipino, na patuloy na naglalakbay, hanggang sa walang hanggan, at sa bawat gabi na tahimik ang paligid. May mga mata sa dalampasigan na nakatanaw sa malayo. Hinahanap ang aninong lumangway sa pagitan ng alon. Ang tagapagligtas na hindi kailanman naglalaho. Naririnig sa hangin ang mga bulong ng kanyang pangalan. Isang himig ng pag-asa at tapang. Si Lando, ang anak ng dagat at tao, ay patuloy na nagbabantay sa mga pangarap ng mga mangingisda. At hanggang sa huling hininga ng hangin at tubig, ang kanyang kwento ay mananatiling buhay. Isang alaala ng pag-ibig, sakripisyo, at ng walang hanggang liwanag na nagmumula sa puso ng tao. Sa bawat pagdaan ng bagyo at unos, ang mga tao sa baybayin ay nagtitipon-tipon. Nagdarasal at nag-aalay ng pasasalamat. Dahil alam nilang si Lando ay nagbabantay sa kanila. Sa gitna ng dilim at hamog, naririnig ang mga kwento ng kanyang kabayanihan, na nagsisilbing lakas ng loob sa mga puso ng mangingisda. At habang ang dagat ay patuloy na humahalimuyak ng alat, ang alaala ni Lando ay patuloy na nagliliyab. Isang apoy na nagbibigay init at pag-asa. Sa bawat paglalayag ng mga anak ng dagat, at sa bawat paglipas ng panahon, ang kwento ni Lando ay naging isang gabay. Isang ilaw na nagbibigay lakas sa mga nawawala. Isang lakas na nagmumula sa puso ng bawat Pilipino. Sa mga gabing tahimik ang dagat, naririnig pa rin ang mga bulong ng kanyang tapang, na sumasalamin sa bawat alon, at sa bawat simoy ng hangin. Hanggang sa muling pagkikita, sa ilalim ng malawak na kalangitan, magpapatuloy ang alamat ni Lando. Isang kwento ng pag-ibig, tapang at pag-asa, na walang hanggan, at hindi kailanman malilimutan. Sa dulo ng bawat araw, kapag ang mga bituin ay nagsisilbing ilaw, nakatitig ang mga mata sa karagatan, naghahanap ng mga palatandaan ni Lando. Ang kanyang kwento ay naging hininga ng hangin, at awit ng alon na naglalakbay sa baybayin. Sa puso ng bawat Pilipino, siya ay patuloy na buhay. Isang bantay sa pagitan ng mundo at ng mga lihim nito. Isang paalala na sa bawat dilim may liwanag na sumusubaybay. At habang ang dagat ay sumasayaw sa ilalim ng buwan, ang alamat ni Lando ay mananatili hanggang sa dulo ng walang hanggan. At sa bawat pagsapit ng bagong umaga, ang mga mangingisdang naglalayag ay nagdadala ng pag-asa. Bitbit nila ang kwento ni Lando. Isang paalala ng tapang at pagkakaisa. Sa bawat hampas ng alon, naririnig nila ang tinig ng dagat, na sumasalamin sa diwa ng alamat, na nagbibigay lakas sa kanilang puso. Hanggang sa huling hininga ng hangin at tubig, ang kwento ni Lando ay patuloy na isasalaysay. Isang walang hanggang alaala ng katapangan, pagmamahal at pagkakaibigan sa pagitan ng tao at nilalang. Sa bawat gabi na sumasapit, habang ang mga bituin ay kumikislap sa langit, may mga mata sa dalampasigan na nagmamasid. Nag-aabang sa isang aninong naglalakbay sa pagitan ng mga alon. Si Lando, ang mangingisdang naging alamat, ay patuloy na nagbabantay sa kanilang mga pangarap, sa kanilang mga takot at pag-asa. At hanggang sa huling alon ay humampas sa baybayin. Ang kanyang kwento ay mananatiling buhay. Isang patunay na sa gitna ng dilim, may liwanag na hindi kailanman mawawala. Sa bawat pag-ikot ng mundo, ang kwento ni Lando ay nagiging ilaw sa madilim na landas. Sa bawat paghinga ng hangin, at bawat pag-alingasaw ng dagat, naririnig ang kanyang tinig. Isang paanyaya na huwag sumuko. Na kahit sa gitna ng unos, may lakas na nagmumula sa puso. At habang ang buwan ay naglalaro sa kalangitan, ang alaala ni Lando ay sumasayaw sa bawat alon. Nagbibigay inspirasyon sa mga pusong naghahanap ng pag-asa. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Sa paglipas ng mga taon, ang pangalan ni Lando ay naging alamat. Isang simbolo ng tapang at pagmamahal, na nagbigay lakas sa mga mangingisdang Pilipino. Sa bawat hininga ng hangin, at sa bawat hampas ng alon, naririnig ang kanyang kwento. Isang kwento ng katatagan at pagkakaisa,
na patuloy na bumubuo ng kasaysayan. At sa bawat gabi na tahimik ang dagat, may mga mata na nagmamasid sa malayo. Naghahanap ng ilaw sa kadiliman. Isang paalala mula kay Lando, na ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso ng tao. At habang ang mga bituin ay kumikislap sa langit, naririnig ang bulong ng hangin sa mga punong kahoy. Mga kwento ni Lando ang dala nito. Mga aral ng tapang, pagmamahal at pagtitiis. Hindi lamang siya isang alamat ng dagat, kundi isang gabay sa mga pusong naglalakbay sa dilim. Sa bawat hagod ng alon sa baybayin, naroon ang kanyang espiritu. Patuloy na nagbabantay at nagmamahal. Hanggang sa huling sandali, ang kwento ni Lando ay mananatiling buhay. Isang walang hanggang alaala ng pag-asa at katapangan, na magpapasiklab sa puso ng bawat Pilipino. At sa bawat pagsikat ng araw, ang mga mangingisda ay naglalayag muli. Bitbit ang kwento ni Lando sa kanilang puso. Hindi na lamang isang alamat, kundi isang bahagi ng kanilang pagkatao. Isang patunay na sa gitna ng dilim, may liwanag na nagmumula sa tapang at pagmamahal. Sa bawat alon na sumasalubong sa bangka, naririnig ang sigaw ng pag-asa. Isang paalala na ang kwento ni Lando ay hindi matatapos, kundi patuloy na magpapasiklab sa puso ng bawat Pilipino. Hanggang sa huling hininga ng dagat at hangin. Sa bawat pag-ikot ng mundo, ang alamat ni Lando ay patuloy na nabubuhay. Sa bawat hagod ng hangin, sa bawat hampas ng alon, naririnig ang kanyang tinig. Isang paanyaya sa tapang at pagmamahal, na siyang gabay ng mga mangingisdang Pilipino. At sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, ang kwento ni Lando ay nagiging ilaw, na nagbibigay inspirasyon at pag-asa. Hanggang sa huling hininga ng dagat at hangin, magpapatuloy ang alamat ng mangingisdang nagligtas, at ang dayuhang aswang na naging kaibigan. Sa bawat paglipas ng gabi, habang ang mga alon ay humahaplo sa baybayin, ang kwento ni Lando ay isinasalaysay sa mga bata, na may mata na nagliliwanag sa takot at pag-asa. Hindi lamang ito kwento ng kababalaghan, kundi isang aral ng katapangan, sakripisyo at pagkakaibigan. Isang paalala na kahit ang mga nilalang na tila kakaiba, ay may puso ring naglalakbay sa gitna ng kadiliman. At habang ang hangin ay patuloy na umiihip, ang alaala ni Lando ay mananatiling buhay. Isang ilaw sa madilim na landas, at isang kwento na hindi kailanman matatapos. Sa bawat paglipas ng panahon, ang mga tao ay patuloy na nagtataglay ng tapang. Bitbit ang kwento ni Lando sa kanilang mga puso, na nagiging gabay sa pagharap sa anumang unos. Sa bawat hampas ng alon sa baybayin, naririnig ang alindog ng alamat, na nagbibigay lakas at pag-asa sa mga pusong naghahanap ng liwanag sa dilim. At hanggang sa huling sandali ng mundo, ang kwento ni Lando ay mananatiling buhay. Isang paalala na sa bawat dilim, may liwanag na walang hanggan. At sa pagdampi ng unang sinag ng araw sa dagat, tahimik na bumalik si Lando sa kanyang munting bangka. Ngunit ang kanyang kwento ay patuloy na nabubuhay sa puso ng bawat mangingisdang Pilipino. Sa bawat alon na humahaplo sa baybayin, hindi lamang siya isang alamat, kundi isang paalaala ng tapang at pagmamahal. Na kahit saan man tayo dalhin ng hangin at panahon, ang liwanag ng puso ay laging mananatili. At sa bawat gabing tahimik ang paligid, naririnig pa rin ang bulong ng dagat, na nagkukwento tungkol kay Lando, ang mag-amang mangingisdang sumagip ng dayuhang aswang, at naging bantay ng kanilang bayan, hanggang sa dulo ng walang hanggan.